Here we go. Dito po kami sa Pukekohe Hill. Bubuhos kami ni Yuda. Binubuhos ko ngayon is itim na cement. Itim yan. Block. Ano? Okay, ito bahay ba to? Ano? Parang hindi ka na. Block. See you da. Sunny day. Sunny day. Dahil hindi madilim. Sa taas po kami ng bundok. Paring Yuda yan. Indiano. Pulo malum. Pulo malum sa deck. Video lang. Mayaman may-ari nito. May bahay. Hey Yuda! Apa truck ko? 792. Kita nyo yan, pagkain ng baka. Hey. Hey. Yan, hey. Yan. Ganyan yan pag summer. Tinatabas nila to yung ganito. Tapos babalutin. Tapos papakain sa baka. Yan. Ayan sila dito. Pak, ganun. Ganun. Yung bubuhusan. Yung siyuda tapos na. Ayan, again siya ulit. Yan, may tao sa loob. Gaya ng kape daw. Kape daw. Kape daw. Kaya ako nabuhos niya noon isang araw. Walang kopi ko. Yan ngayon.